ang pinaka maingay sa grupo. Hi mga Bax! This is Alvin and welcome back to my YouTube channel. Yes! Okay, ngayong araw ay magkakaroon tayo ng panibagong vlog na sure ay tatawa kayong lahat. Kung ano nga ba ito, narito panoorin natin lahat. So ngayong araw guys, magkakaroon tayo ng vlog na tatawagin natin tong pinaka. Sino ang pinaka? So, sino-sino nga ba itong mga kasamahan natin? So, ipapakilala ko na sa inyo ang aking mga friendship ng mga Becky. Ayan sila. Oh, ladies and gentlemen, Aura! Oh, from pinakamatanda. Hanggang sa pinakabata. May na-recruit kaming pinakabata. Ayan siya. Pero, nakarami na yan. Charot! Kaway-kaway muna kayo mga moms. Ayan. Okay. So, ano nga ba ang gagawin namin sa pinaka? Sino ang pinaka? Well, ito po yun siya mga kaibigan. Meron akong mga katanungan. Tapos, ang gagawin nila, ang gagawin nila ay imumugbog nila sa pagmumukha nila kung sino ba yung taong iyon. Okay, ready ka na ba? I'm sure ready ka na. Ready na ba kayo mga lalis? Dapat lang. Okay. Birada, mga bakla! A few moments. A few moments. So, sinong unang sasalang? Ang pinakamatanda. Ang mga thunders, mga majonders. Okay. Sunod mga pinakabata. Perfect. Sige mga lalis. Okay. So, ang mauna ngayon mga guys ay si Lalis. Yung naka-Gucci, ayan. Si Lalis Roger at saka si Madam Hapon, ayan, okay. Sawadee ka! Okay. Okay, mag-start na tayo. Okay. Sino ang... Lalayo ako, ayan. May nakarinig pa. Hindi naman sa tanong, hindi sa tanong. Ikaw. Na ikaw, di ikaw. Nagpili. Okay. Sino ang pinaka lola ng bayan? Sinong Lex? Lex na naman. Sa Manny Manon, okay. Sino sila Les? Okay. Ako na mag-call. Happy. Okay. Next question. So, ipapakilala ko muna sa inyo. So, ang next na contenders natin ay si Lalis Jovela at saka si Lalis Eric Jan. Okay. Ito ng katanungan. Ready na ba kayo, mga bakla? Okay. Next question ay, sino? Pag tinanong kung sino ko na yung Sino? Sino? Ang pinaka
Pinaka. Galante! Dahil, dahil, parang mali, parang may mali. Bakit ako galan? Joey ang panggalante. Kasi ko kumalitan. O, next! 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 Kanyada niyo. Oh! Kanyada niyo. Next! Ay, kanidyan ka. Makayan tayo mag-ball. Dapat tamat ano. Okay. Next question. Sino? Sino? Bakit patay na ba kayo? Bakit masyado mahina na? Ulit. Sino? Ang pinaka. Ulit. Sino lang, di ba? Excited, gusto mo ulit? Okay. Sino ang pinaka mahinhin sa grupo? Sino ka po kinikilig? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの Kunin mo yung wallet ko, anak mo. Hawakan mo muna. Hindi naman yung mamagatan yan. Hoy, dapat fair sa lahat. Sino ka po kinilig dyan? Hoy, kusin mo na. Kumusta ang chinchanso? Kaya uwi ako ko. Kumusta ang chinchanso? Okay. Alben. Okay. Next. Sandali. Okay. Hoy, agbantay ka tayo. Baka isunod mo mamut mo. Hoy, ako yung babaya ako. Hindi. Okay. Oh, marami na kaming audience. Please like and subscribe. Charot. Okay. Next question. Jan. Sino ang pinaka dak sa grupo? Hoy, dapat pantay lahat. Hindi, walang ganyan yung swerte ito. Hoy, dapat. Ayan. Dapat nadating na. Kumusta naman ang chinchanso? Hoy, parang ano lang, nagmaskara lang. Maskara sa Bacolod. Dalawa. Baso penuda. Pagtalo kantali. Okay. So, sino na si... Timangkuha si Eric John. So, ngayon ang next contenders natin si Eric Judge at si Aniver. Ayan. Hala, dumadami natin. Hala, rated SPG itong mga anak. Charot lang. Okay. Okay. Natuwa kayo. Ay, ito talaga. Sino? Ang pinaka maingay sa grupo? Tagtali mo yung ulo ni Ma'am. Ay, ko. Tiyak na ani Verma.
Okay. Sino? Ang pinakamatel! Nagawa ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ What a contender. She walks with such ease. Hoy! Pinatyo ni ba? Okay. Tapos duwatan to. Sino ni Coco? Chicken nino nga po talon. Okay. Sino ni Jovel Laki ni Walang mo ka pa yung nakapangalan. Iko? Ano lales? Pagbolo mo nakapangalan. Papaya! Oh! Sino? Sino ka na, Mambat? Sino? Di ba mga uto-uto din kayo? Charing. Ang pinaka magaling mag-booking. Nga ano to? Why? Pati kami kaming juro pala! O, di ba lahat naman magaling mag-booking? Wala lalay ngata. Pero may pinaka talaga, di ba? Pinaka si Kuko. Ano yung Ha? Ni Efren ang pinaka magaling sa booking, di ba? Oh, nino, chicken nino nga po. Baka naimbalsa mo, Aji. A few moments Balik sa mga madyo-under. Best friend. Ah, sige, go. Sige. Ikaw na bahala dyan. Ito na ba ang kanilang ito na ba ang ugat ng kanilang Oy, magupo ka! pag-aaway bilang mag-best friend? Charot. Ah, Hindi, kuya. Di ka tingnan madabjub Ay, na. tuya ganting. May try doon. may try duran. Ay, mali araw, hindi mo friend. Oy, duwa kayo talaga. Hindi, dalawa nga. Pinaka nga ron. Sige, dalawa nga. Ba't di ba yung may salang? Ha? May salang na. Depende. Pag dalawa kayo ang ano. Diyan ka dyan, Jubi. Kasi pinaka di maka-level kayo, gano'n. Okay, next question. Parang hindi siya pinaka. Parang sino lang. Oh, sino? Huwag nang pinaka. Oo. Sino ah? Sino? Sino? Nawala si kuya. Sino ang may boylet?しまえばきっとこの夏は充実するのもっと Ikaw din yung may boy. Ay, wala akong boylet. Wala sa boylet mo! Wala sa boylet mo! Not-confirm. Ay, may boylet ka pero hindi niya alam. Was. Ikaw. What? Ay, pakilala mo na sa amin. Dahil ikaw pinaka-perfect. Go ka na, Madaya, bali ba nun? Dahil ikaw yung ano, parang naretoking ano. Oo, Ani Ber, sinilales. Manok? Hala, dito ay mag-casual. Excuse me mga anak. Excuse me muna. New Year. Sino? Ang pinaka labitin ng lalaki. Duwa kayo! Kapitin ang lalaki. There you have it, guys. Diyan nagtatapos ang aming vlog for today. At yan ay ang
Sino ang pinaka? Ayan, so ito po yung nangyari ngayon sa aming pinaka na vlog. Ayan siya guys. So, Wag dali, ya makasao. Mag-asma kayo dyan. Yes. So thank you so much guys for watching, and please don't forget to like and subscribe. At kung meron kayong gustong i-suggest para sa aming next na vlog, mag-comment lamang po kayo dyan sa baba. And gusto ko lang ipakilala ang aking mga mega. Ay, it's a tie. Happy. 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 Sorry. Mga traidor kayo. Hoy, pwede na ba tayo magluto ng bitso-bitso? Picturean ka! Hali na kayo, mag-picture na tayo. Come na. Mag-picture kayo pa ano. So welcome to snow. Panandalalis. Kailangan kong bumawi. Sino yung traidor? Sakit sa mata. A few moments. Thank you so much guys for watching. So hanggang sa susunod muli para sa aming part 2. So say hi mga bakla! Hello! Ayan, so fresh na kami. Ayan.